try kong i-repair itong aking mini pearl na Lumos brand. Nawalan siya ng power. So, power supply lang ang papalitan. So, parts and after sales ng any product namin sa Lumos at RBR, laging available po ang mga parts. After sales, yun nga, chat lang kayo. Hindi namin kayo pababayaan. Basta sa amin kayo bumili. Ang after sales niya at parts, readily available po yan. Okay. So, yan, may 5 on-hand pa ako na RBR BM 680. Ito namang mini pearl na to, pag gusto nyo, 16,000 to. Kasama tong case. Tingnan nyo naman, napakaganda ng case. Okay. Punasan ko muna. At itong mga boys ko hindi mahilig magpunas. Sana madali lang buksan. Okay. First time ko magbubukas nito. So, mukhang konti lang naman. Meron lang siyang pitong tornilyo na bubuksan mula dito sa ilalim. So, ulit sa magtatanong, minsan kailangan paulit-ulit nating sasabihin yung presyo kasi ulit-ulit din yung mga nagtatanong 16K ito kasama yung case plus shipping. Okay, laging plus shipping po. Yung iba, pag sinasabing free shipping, kasama na po yon sa presyong sa presyong binanggit nila, kasama na. Wala po tayong free shipping kasi babayaran din po yun Wala naman tayong makuha ang shipping or courier na walang bayad, no? Kaya plus po talaga? Plus shipping. Quiet ka to. Okay. Sana lang. Okay. Ayan, madali lang pala. Madali lang buksan. May bisagra siya sa dulo kahit pala hindi na tatanggalin niya sa dulo. Pwede. So, ito yung power supply niya. Madali lang at tanggalin. So, kailangan ko lang munang alisin itong ground. Yung connection ng ground. Or unahin ko na dito. So may 2 screw lang dito na buksan ko muna pala bago ko kalasin para makita nyo kung ano yung diferensya at ba't ko binuksan. Okay, wait lang. Sana may cable ako dito sa bahay. Okay.
Pwede yung pang rice cooker ko. Sandali lang. Kinuha ko yung sa rice cooker ko. Sana ingin na yung kanin. So, ayan, naka-on na. May ilaw yung switch sa likod. Pero ito, walang ilaw. At saka yung mga LED na yun, walang ilaw. Kaya, nalaman namin nung huling event. Kaya umuwi ako, binalikan ko yung isang controller ko. So, yan. Palitan natin. Ibalik ko muna to sa rice cooker. So, iangat ko ulit siya. Magaan lang naman to eh. Pag inangat mo ganyan, magaan lang. Tanggalin ko lang itong connection ng body ground. Kailangan pagka nasa lights and sounds business kayo, marunong kayo sa repair. Kasi kung iaasa nyo lahat sa iba, magbabayad kayo. Talo, malaking gastos. Tapi ko muna to. Tapos i-zoom natin. So, ito yung power supply niya. Tatanggalin ko lang. Ito, oh. Bisagra. So, kahit pala yung tatlo lang na tornilyo sa harap kahit itong tatlo lang sa harapan tanggalin, mabubuksan mo siya kasi ito bisagra. Ewan ko kung yung ibang brand ganito ang design. So, tanggalin ko lang itong dalawang screw sa ilalim. Yan. Natanggal na. So, parehong-pareho. Zoom pa natin para makita nyo. Buti na lang may tripod ako. Yan. Parehong-pareho. So, pag magtatanggal kayo, para hindi kayo malito, isa-isahin nyo. Yan. Pwede nyo ipwesto ng ganyan. Tapat ko lang yung camera. Yan. So, tanggalin mo yung isa. Lipat mo sa kabila. Pangalawa. Lipat sa kabila. Ganun lang. Actually, sa electronics naman basta yung sa mga minor repair lang, kaya kong gawin. Pero hindi ako marunong magbasa ng mga diagram, yung mga value ng capacitor, gano'n. Pero yung mga palit-palit lang na ganyan, kaya ko namang gawin. Diba? Dali lang. Basta ang importante rito, wag silang maiba ng pwesto.
last. Kumaingay. Okay. So, yun. Napagpalit na natin. Wala naman siyang visible na sunog. Hindi rin naman gaanong amoy sunog. Pero pagka-report ko sa warehouse, ito lang daw, sabi. Power supply. Okay, so balik natin. Balik na natin sa pwesto. Madali lang din namang ibalik. Buti na lang. Ang konti lang ng piyesa niya, no? Ganun lang pala yung loob. Okay. Ito bago lang naman ito eh. Hindi ko na lang maalala kung ilang buwan na ito. Pero kasi pag power supply ang sira, hindi na natin yan eh. Kasi sa supply ng kuryente yan eh. Kaya kahit sabihin mong kahit gaano katibay na brand yan, no? Pag sa supply ng kuryente tinamaan, wala talaga tayong magagawa. So ibabalik ko lang itong body ground. Maganda may katulong kayo. Lakas ng ulan. Huwag niyong kakalimutan ibalik kung ano yung tinanggal nyo. Ito naman di mababaligtad to eh, kasi meron siyang may guide yan. So hindi ka maaaring magkamali ng balik dyan. Kasi may guide siya. Okay. So, ipatong na natin pabalik. Zoom out tayo. Dapat ito nakapahiga. Kami mag-comment na naman yan. But dapat kasi nakahiga. So, huwag nyo na kung gagayahin. Kumbaga, ayan, nahiga natin. Okay? So, yun. Kahit na yung harapan lang ang kalasin nyo, pwede nyo na mabuksan.
Konti na lang. Nag-repair lang ako. Nag-repair ko lang tong Mixer ba light yan? controller. Okay. Kuya! Dito rin mga anak ko. Kuya ka! Huwag maingay, huwag maingay. Kuya! Listen. Last. Okay. Balik tayo mo. Okay. Okay. Working na. So, ayan. Okay na ulit. Ito lang yung pinalitan natin. Thank you guys sa panonood. Pag gusto niyo nito, PM nyo ako. Tsaka yung RBR natin available pa rin yan.